Lava flow umabot na sa 2.8 kilometer mula sa crater ng Bulkang Mayon. Si Jessica Kalinog ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia para sa detalye. Isang buwan na pero patuloy pa rin ang aktibidad ng Bulkang Mayon sa Albay. Sa tala ng PHIVOLCS, umaabot na rin sa 2.8 kilometers ang haba ng daloy ng lava, partikular na sa Sigali. Dahil dito, patuloy ding binabantayan ng ahensya ang mga volcanic earthquake at tremor na naitatala sa bulkan na ayon kay Dr. Paul Alanis ng PHIVOLCS Bicol ay bunsod ng paggalaw ng bubbles sa loob ng bulkan. Samantala, habang nagpapatuloy ang Mayon operations, sinasabayan na rin ito ng Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO ng loss assessment at recovery planning. Para habang nasa response phase tayo, we cannot afford to delay the recovery program, and that's why kailangan mag-overlap na tayo sa response ng recovery activities. Nasa 12 cluster working groups ang binuo ng tanggapan na siyang tututok sa iba't ibang sektor na apektado ng pag-aalboroto ng bulkan. Isa rin sa tinitingnan na may malaking losses o epekto ay ang sektor ng agrikultura. Magpo-provide tayo ng rehabilitation program sa kanila in terms of farm inputs and most probably farm tools para maibalik yung crop production sa area after ng typhoon eruption. Bubuo rin daw ng rehabilitation plan para matukoy kung alin ang kayang pondohan ng provincial government at kung ano ang ilalapit sa national government o sa international organizations. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Bicolandia, Jessica Kalinog, nagbabalita para sa GMA Integrated News.